Sagutin ko lang yung tanong ni sis Ganda. Nag-private message po siya. Sinagot po kita sis tungkol sa, nagtanong siya, sis, any idea kung magkaano po yung dapat dalhin? Ang laki naman ito mga loves, mas malaki pa ito kaysa ko. Morning mga loves. Kumusta ang umaga? May mga music doon, no? Parang Pilipinas. Na-miss ko yung Pilipinas, mga loves, kasi, may music, ang aga, may nagkaraoke, sobrang aga. Dito puro, doon may nagpaaso doon, sa ibabaw. Kita ninyo, mga loves. Bukid na yan dyan, mga loves. Bukid, at merong nagpa-aso. Yung parang nagpausok ba, diba? Diba, ang ganda. Maganda talagang magpausok, mga loves. Farm yan dyan, mga loves. Bukid. Maganda talagang magpausok. Kasi yung malanghap mo yung usok. So, yan. Ang dami kong aayusin. Ang dami kong lilinisin. Linisin ko to. So ito na mga loves, kailangan na nating maglinis sa labas at samahan niyo ako. Tara, time-lapse po tayo ha. Ang sarap maglinis at time-lapse mga love, parang ang ganda sa pang dinig sa ating mga tainga. Di ba? Tara. May lakad daw si Mr. Kuya, sinasamahan ko na lang siya mga love. So tara, samahan natin siya sa kanyang mga agenda ngayon. At ako yung nag-drive kasi naman para makarelax siya, no? So isang buwan din siya nag-drive, so kaya yun. Sabi ko ako na para, kasi hindi niya alam kung saan yung lugar na puntahan namin. Kasi ako yung may alam. At maghanap lang daw siya ng flag kasi yung flag niya is sira-sira na. Gusto niyang bagong flag. May nagtatanong po pala kung bakit mayroon kami mga flag dito sa bahay. Hindi man daw ito eskwelahan. Ganyan po yung mga bahay dito sa US, mga loves. May mga flag talaga, no? Proud na proud American.
At yun, andito na tayo mga loves sa shop. At kaso lang, pagpunta namin dito, open daw sila sabi ng sa website. Kaso, walang katao-tao. Iwan ko kung anong klaseng tindahan ito. Bahay po ito mga loves pero nasa sa ilalim at saka sa likuran yung daanan. Pero walang tao. So kaya umalis na lang kami ni Mister, no? Walang tao dito. Anong klaseng ito? Business walang tao. At so yun, sabi ko sa kanya, dahil walang tao at wala tayong nagawa ngayong araw, nakalabas na tayo, magpunta na lang tayo sa Lowe's. Pero meron kasi akong hinahanap mga loves na pangtanim na gulay, no? Pero sobrang aga pa ata. So nagpunta kami sa Adams. So ngayon nandito tayo. So of course marami silang pananim. At hindi ko alam, naghanap na naman ito ng seedling. Sabi ko sa kanya, ang dami nating seedling. Sabi ko, layas na tayo dyan. At pagkatapos, nandito na naman siya mga flagpole. At meron din kami dyan. Sabi ko, layas ka dyan kasi meron din tayo. At ako naman, meron akong nagustuhan dito, badminton. Pero hindi ko binili kasi ang mahal po niya, no? At sabi ko kay Mister, ito gustong gusto ko to, gusto ko charcoal para siyang lutuan. At yun, nagpunta kami sa mga Bulacan. Meron pala siyang hinahanap na naman na pagkain ng pusa. So kaya yun, at marami akong nakita mga bulaklak na pwede sa Pilipinas, na galing sa Pilipinas. Ito ang gaganda. Kaso talaga kapag bibili ako niyan mga loves, baka mamatay. Okay naman yung mga bulaklak para sa akin. Pero meron ako nakita dito ang kakaibang mga gabi. Ito yung family ng gabi, no? Kung sa Bisaya, hindi ko alam kung kilala ninyo yung gabi. Pero ito yung classic-classing style or classic-classing gabi. At meron tayo ditong saging na senyorita. Sus, anong ginagawa nito dito? At sabi ko din sa kanya, bibili tayo ng gulay. Andito naman tayo, no? Para naman meron tayong makain. Kita ninyo yung itong apple, mga labs. Ang daming apple dito at ang lalaki. So, kahit si Tami, na-shock talaga kami, mga labs, sa sobrang laki nito. At yun, meron ditong hindi ko kilalang prutas na parang hindi ko nakain ito kasi ayoko yung mga ganitong prutas talaga, mga darling. At meron na naman tayong nakitang apple na sobrang laki at buti na lang nagpunta kami dito sa Apulan kasi nakita po ni Mister yung gusto niyang apple. So bumili lang kami ng 3 kasi hindi talaga kami masyadong kumakain ng apple, mga labs. Iwan ko. Maganda naman sana ito sa katawan pero hindi talaga kami kumakain nito, no? So yung 3 lang yung kinuha namin. 2 sa kanya, 1 daw yung sa akin. Pagkatapos merong karne. Sabi ko layas tayo dyan kasi yung freezer natin puno. Sumunod naman si Mister. At meron na naman ako nakita ang laking kamatis. Diba na-shock talaga ako, mga labs. Galing kasi tayo sa Pilipinas, puro maliit. At yun, pagkatapos niya nagpunta, sabi ko, bili tayo ng broccoli rub kasi kailangan natin ito kasi gustong-gusto namin. Kunin lang namin yung tubig kasi kung meron kayong bibili kayo ng gulay sa market at din basaan din itimbang pa siya, mga labs. Dagdag timbang yung tubig so kaya yun itaktak ninyo. At meron dito mga mushroom iba't ibang klase. Gustong-gusto ko talaga pero tignan nyo per pound, almost $14 per pound. Meron daw siyang pamaypay pang flip ng kanyang burger. Kaso sabi ko, wag mong bilhin $40 yan. Nilagay niya, binalik. So yun, mga loves, pagkatapos niyan, umuwi na kami, no? At yun, dinadrag na niya yung kasi na-pick up na pala yung basurahan namin. So binalik niya yan. Bumili pa talaga siya ng ng mga ganito, catnip at cut grass. Marami kami nito. Gagawa po tayo mamaya ng garlic bread. So, bumili kami ng ganitong bread para masarap kasi ito sa garlic bread. So ngayong araw palibot-libot talaga kami, mga loves. Pagkatapos namin, tapos na ako sa mga binibili, nilagay ko na. So ngayon nag-pick up na naman tayo ng mga tain ng aso, no? So mga ita, ang dami talaga dito, mga loves, kasi hindi nga ito na-pick up ni Mister. Buti na lang hindi nalata. So nagbuo-buo pa rin. So ngayon easy na siya to pick up, no? At yun yung mga gawain, mga loves, kapag nasa yung aso, hindi talaga lumalabas, sa isang lugar lang sila, no? Kailangan mong kunin yung tait, itapon sa basura at hugasan yung dustpan. So yun yung gawi. Pagkatapos ito, mga loves, inayos ko yung aming fence kasi matutumba na siya halos kasi sobrang na siya. Kung sa Bisaya, gabok na kayo, no? Kailangan ko lang tulungan ito kasi kawawa naman ito, mga loves. Hindi pa namin na lagyan ng bago, no? Kasi nga, iwan ko last year hindi namin nagawa kasi sobrang maraming mga kaganap-ganap. But anyway, ito lang yung last natin, mga loves. Kita-kits tayo sa sunod na vlog. Thank you for watching. Bye-bye. Po, hello, kumusta? At hi, sis ganda, hello po, kumusta po? So anyway, so nag-defrost ako dito ng burger.
Angus daw ito eh, for tummy. Kasi hindi man ako kumakain yan. Pero nag-defrost ako para ilagay natin sa grill mamaya. But anyway, so ngayon, saan pupunta sa Pilipinas? Kasi matagal na daw siyang hindi nakauwi. So hindi na daw niya alam yung mga presyuhan. So sinagot ko siya doon, depende po yan kung anong plano mo. Depende po yan sa'yo kung paano mo siya gastusin. Nagtanong din siya sa akin, I think siya yung nagtanong din, same person, na give me idea daw sa mga everyday gastusin. So kung ilan daw, kung sa isang araw daw, magkaano daw yung gasto. So hindi ko din siya nasagot kasi meron akong budget. Pero depende po yan siya depende po yan siya sis kung paano mo budgetin yung pera mo at kung ano ang plano mo pagdating mo sa Pilipinas. Depende po talaga yan. Kasi yung pag-alis ko dito, wala po akong plano kung anong gawin. Ang gusto ko lang gawin is magpunta sa probinsya, maligo ng dagat at kain ng kain. Everyday, no, palengke. So yun. Yun, at saka hindi naman kalakihan. Well, malaki na yan sa iba, no? Kasi nga, pero nga yun, hindi ko talaga maano mga loves kasi magkaiba po tayo ng gusto gawin pagdating doon. Like for example, pagpunta doon, sa ticket pa lang, kung pupunta ka sa province ninyo, ticket, plane or barko. So yun siya. So isa yan sa mga mo. So ito kasi ang ginawa ko mga loves. Nagdala ako ng cash plus yung sa bangko ko. Yung sa bangko ko talaga. So yun siya. And so ang total, yun na yung total sa talagang pag-uwi ko doon. So yun yung allowance ko. So yun mga loves, ang gastos ko doon na malaki is yung ligo, ticket pabalik yung ticket pabalik sa Cebu, yung nag-stay kami ng kapatid ko, yung hotel, yung naligo kami na may lechon, and then, so yun, yung bigay ko sa mama ko, at saka yung bigay ko sa mga kapatid ko, total na lahat. At so yun siya mga loves. At saka yung kain-kain mga loves, yes, magasto siya. Meron din kaming, yung sasakyan ko mga loves doon, is yun siya. And then yung sasakyan na yun is, hindi naman ako palaging umaalis na gamit ko yun, no? Yung mga malayuan lang talaga na kailangan namin gamitin yun. Yung gas, mahal ang gas. And then ano pa. So, kung magpunta kayo sa Pilipinas and then plano ninyong mag-El Nido, Palawan ba? And then magpunta kayo sa Boracay, ibang istorya na po mga loves. Kasi talagang kailangan mo ng malaking pera. Yung sa akin, sasabihin ko sa inyo ha, para may idea yung iba, is nasa mga 700 o 7,500 po yun siya. Ito ha, dollar po mga loves. Yun pong budget ko. Pero buti na lang pagkatapos ng bakasyon ko is nasubrahan ko ng mga 1,000 plus, no? Meron tayong natira sa bangko po. So buti na lang kasi talagang meron tayong natirang konti sa bangko para naman meron pa tayong maipadala monthly allowance sa ating parents, no? Kasi ako na nga yung nagpapadala. So yun, ang tanong is yun. Depende po yun sa'yo. Kasi talaga ang Pilipinas kapag magpunta ka doon, depende. Kami malaking pamilya, hindi naman kami gumagastos. Hindi naman ako gumagastos ng sobra, no? Kaya nga, nabas tayo, no? So, yun lang yun. At kung ano lang yung kasayahan ng aking pamilya, yun lang. Yun, basta kayo magkasama kami, magkasama kaming kumakain paggabi. Kaming lahat talaga, kung kumplito, no? So, kung sino yung andon, makakain talaga kasama sa paggabi doon sa bahay ng kapatid ko. And, yun mga loves. So, sa mga uuwi, depende na talaga yan sa inyo kung paano nyo gagastusin. At alam nyo, masarap mga loves, yung parang masarap sa feeling umuwi na pagsabihan ka ng asawa mo na kapag matapos yung allowance mo, kapag kulang, gamitin mo yung credit card. Pero takot akong gamitin yung credit card mga loves kasi nga kapag gamitin ko, parang magpahigamit lang tayo, hindi siya pera ba? So ano siya, credit card. So parang masanay tayo and then yun nakakatakot. Yun siya. Pangit man itong broccoli rub ay. So yun siya mga love. Sa nagtanong sis ganda, ano po, so yun, depende po yan sa inyo. So magkaiba, kung gusto mo magdala ng $10,000, sus, ang laki na yung mga loves, ang laki, 500,000 na yan, no? So yun, so pwede na kayo magpunta sa Boracay, pero ako hindi talaga kami mga loves, mga ganyan. Yung mga ganyan, hindi, wala sa yan sa utak ko yung mga Boracay, mga Palawan. Gusto kong magpunta sa Palawan, pero
imposible, no? Imposible kasi talagang mas ma-enjoy ko yung kasama yung pamilya ko kasi kapag punta tayong Palawan, buong pamilya, maging broke po tayo mga loves, no? Kasi alam niyo ang Palawan sobrang mahal. Marami akong naririnig na story about Palawan. Sa even sa Siargao, yun, Siargao din, Dulyares na yung mga ano daw. At yun, so kaya kung dalhin ko buong pamilya ko doon, wala na kaming makain pag uwi kasi sobrang sobrang mahal-mahal. And then yun, so mag-enjoy na lang kami sa bahay. So yun yung ginawa ko. Sa bahay kami, at yun. Kung uwi ka ng Pilipinas at pamilya po kayo, meron dala-dala mo yung asawa mo, at dala-dala mo yung anak mo, and then mag-hotel ka pa. So, of course, pa na yan, no? Dagdag pa. So, kailangan pag-isipan pa yan, pag-isipan pa yan siya kasi nga, mag-hotel kayo, plus kain pa. Kapag kasama kasi natin yung husband natin at hindi sila Pilipino. Kasi yung asawa ko, pagpunta namin doon, nag-hotel kami, di ba, ang laki ng gastos doon. Kahit 3 weeks lang kami noon, sa Davao, alam ko talagang sobrang laki po yung nagastos namin, no? Kasi nga, nag-hotel kami, nag-rent kami ng sasakyan, amin gas, at saka driver, tip, everyday 500. So, yun talaga, sobrang laki ng gastos namin. Plus, kumakain siya sa yung mga pagkainan na may American food, may wine, mga ganon, no? Mga restaurant talaga. So yun siya mga loves. At yun yung kaibahan kapag kasama yung partner or kita lang. Kung may anak ka, pahit naman na, no? Magdala kang anak pagpunta sa Pilipinas. And then, yun, doon ka sa mama mo, sa parents mo makatira. And then, yung anak mo, okay lang. So, yun, pahit na yan. Pero pag may asawa kang mga loves, expect the unexpected talaga. So, kailangan po ninyo magdala ng extra pera. Naglilinis lang ako dito ng broccoli rabe. Kasi po, ito yung ipakain ko kay Mister. At yun.